Bantay Church. Sa Tagaroga mo. Ganun mo, dito. Yan, ganun dito. Tagaroga. So yun na guys, nandito na kami ngayon at kakain kami doon. Tingnan natin kung ano ang mga ulam doon dahil nagugutom na kami. Then after natin kumain, pupunta tayo ng Bell Church and then uuwi na. So tara guys, samahan nyo kami kumain and huwag kayong pagutom. So ayan na, tapos na kami kumain and then papunta na kami ng Bell Church. Ito yung baba ko, dumabli na. So ito yung miss namin, wala yung corona, wala kasing sagala. Nandito yung background namin. Wow. Diba? So yun na, papunta na kami Bell Church and magkita tayo doon. Bye! Ito na kami sa may Bantay Church. Ito yun. Yan. So yan po yung Bantay Church and then yun yung Bell. Tagaroga mo. Ganun mo, dito. Yan, ganun dito. Tagaroga nga. Ora ka pero malalatot dalong. No, ulit. So dito kami, dinakit kami doon sa may Bell Church. So guys, tara, samahan nyo ako, punta tayo doon. So ayun na, papunta na kami sa Bell Church. Diyan. And then kailangan muna namin mag-sign up doon and konting donation para makapunta doon. Mas maraming blessing yung darating sa akin. Yes, tama. Nandito na tayo, papunta na tayo sa Bantay Watchtower. So, ito yung way papuntang Bantay. So, tara guys, pupunta tayo dun sa taas. And then, titignan natin kung anong meron doon. Kung maganda ba? O... Kung kasing ganda. What? Oh, for sure, pangit. So, kamusta naman yung pictorial doon? Wala. Ayos lang, magaling mag-picture si Kuya, kaso... So yun na guys, papunta na tayo dahil wala siyang masabi. So ito, umakit na tayo papunta ron. Ganun talaga, lahat ng may bayad. Guys, nandito na tayo sa may Bantay Watchtower. So, ayun siya guys, ayun. So, mamaya akyatin natin yun. And then yun guys, konting trivia lang. Yung tower na yun is matagal na. Binild siya, kaya siya tinawag na Bantay is to watch lahat ng tao dito. Or in short, bantayan lahat ng mga tao dito para makita. No? So, the rest is history. Bahala na kayong mag-google. Yun lang kasi yung alam ko. So, tara, punta na tayo doon.
So yun na guys, kagagaling lang namin doon sa taas. And then kapagod kasi aakyat ka and then medyo madilim and then masikip. So kaya bumaba na lang kami agad na konting picture lang naman. So Ayun, ang ganda ng ano nito. tara na, bumaba na tayo, punta na tayong van.